Hi guys. Punta tayo ng airport ngayon guys kasi may susunduin ako. Susunduin ko lang yung boss ko. So punta tayo ng NAIA Terminal 2. Grabing init. Time check 12:30. So tama-tama lang kasi yung dating nila alauna. So galing dito papuntang NAIA ano lang kasi mga 30 minutes. Walang 30 minutes, mga 15 minutes siguro, malapit lang. Okay, so guys, Skyway tayo. Mag-emerge tayo. Uy, mali yung ginawa mo. Dito lang. Dali lang tayo guys kay kaning linyahan padulong na naman yung airport na traffic sa Lubos
guys, dyan tayo papasok mamaya. Mag-park lang ako. Yan guys, na tumawag na si boss sa akin na nakalapag na daw sila. So dito tayo. So mamaya dyan ako papasok. Diyan ako papasok mamaya. So, ikutan ko lang. Kasi nagkukuha pa naman ng ano yan eh. Nagkukuha pa ng bagahe yan eh. Yan, ito yung ano, Terminal 2. Daming nakapila oh. Hi guys, andito na ako sa Alabang. Galing na ako ng airport. Ay, natin ko na si boss ko. Dinouble check ko muna bago ako lalabas ng village. Baka may naiwan ba. So at least pag may naiwan, kasi doon hindi ako naka-double check eh. Sobrang init, grabe. So check. Balik na ako na Makati guys. Wala pa ko ipaniud to sa ni oras. Mag alas 3 na. Guys, gawas Taguan village. Okay. Sobrang init, grabe. Saglit ng biyahe kanay wala traffic ba, wala traffic. Chill ride lang ta guys, kay wala man tayong pas na oras. Late na lang ta. So dito na po sa opisina man yun to. Gutom na. Shout out sa pamilya ko diya sa Clarin, sa Osamis. Clarin, Luzon 1, Pork Size. Kagadiya juga mga bay. Bisayang dako ba? Ay, gusto pa na ako magbisaya kasi magtagalog. Dila na itong rodkuan.
guardrail. Ayan guys, gawas na ako sa quad Alabang Village. Okay, libre. Guys, akit na yung skyway. Okay, ganun lang. Silaw man. Silaw ya ba? Silaw yun eh. Sila tutuma na. Ako lang pala. Exit ako ng ano guys, Amorsolo. Tatlong exit to eh. Ay hindi, 4. Ikaw na, Magallanes, Don Bosco, Amorsolo, Buendia. Yung Buendia na yan, yung pang-4 yan. Yan yung sa ano namin, sa bahay namin, sa Asinilan. Kaya pag galing ako ng dito, Skyway, pag gusto kong umuwi ng bahay, yan, exit ako ng Buendia. Isang exit lang, pagbaba mo, dyan na eh. Diba? So, Amorsolo yung exit natin. Ayan, maganda yung ano, panahon. Lipat tayo.
bus, oh, nasa gitna. Bawal din yung bus mo sa gitna eh. Ang likod mo pa. Ilan yung silbo natin sa init. Sana mamatay. Solo exit. Ayan, Buendia. Tapos, yung tower na yan guys, yung kulay, ano, kulay dilaw tsaka pink. Yan. Diyan ako nakatira. Exit ng, ano yan, Buendia yan eh. Gamboa, Morsolo. Cape Pride to Gamboa. Gamboa na yung Gamboa. Bili muna ako ng ano guys, kanin. May ulam na ako doon. Kaso wala akong kanin. Yan, tama, nakago. Yan. Eh, hindi pa umabot. Sus. Dadaan muna ako ng ano guys, Strada. Kasi bibili ako ng kanin. Gutom na. Pangit mag-drive pag gutom, no? Ano? Parang basta. guys ha.
ng kanin ngayon. Isang serve 20. Okay guys. Dito na ako. Hanggang dito na lang yung video ko guys. Gutom na. Manidto sa ako din. Baway. Magkaon. Uli na. Wala na may ikwan. Wala na may trabaho on. Muro to kong ikwan. Muro kong trabaho ko rong adlaw. Ulitan balay. Ulitan balay din matulog. Uy, na may nakapark sa mga parking. Bossing! Lipat mo na? Atin mo na? Oo. Bilis mo ah. Oo, walang traffic eh. Doon na lang ako sa harap. Ikot ka? Ikot na lang ako. Nandiyan yung ano ni Kuya Erwin eh. Patras na lang? Ha? Patras na lang ko. Patras ka lang? Oo. Yeah. Bahala ka. Sikip eh. Okay. Hey, thank you kid. Okay na? Oo, thank you kid ah. Oo. Thank you. Lagpas? Okay na. Shout out sa amigo kong kwan. Guard. So guys, salamat. Ingat kayo palagi. Bye-bye.